Ayan guys, papunta ko ng Hingoog kasi sasasahin ko yung motor ko kasi papunta ko sa opisina kay 1 month delay lang, karon pa nga bulan na delay tapos sila nang bawion. So atuon ko sa opisina o ang manager mo kung istorahon kung sagit ka tinawad. Dumating ako sa Hingoog guys, ngayon lang ako dumating ako dito guys. Mothers. Papunta ako sa opisina sa motor guys. Maraming mga hariko dito nila. So papasok tayo sa loob. Gustayahin natin ha. Okay na guys, ibayaran ko na ang kuan self motor. Di kita siya mahanyo pero okay ra, di lang gid siya dili. Pauli na ko guys. Okay, waman tayo sapi isoroy-soroy, so pauli na diretso. Naksa ko guys. So nag-soft drinks ako, wala ko ng halo-halo. Snack tayo. Snack tayo sugar. Tapos ako may snack guys. Tapos ako may snack. Itong liko guys. Ako ng multi-cap guys. Kaya sa Medina ako mag-drop. Tapos kami na ni Alan ang magsabay pa uwi. Sakay na po guys. Hirap na kaya. Sakay na kong multi-cap para Medina. Sakay na ni Alan tapos pauwi isa. Ano niya ba? Dito na ako ba? Ayan, ngayon sakay na ko lang guys. Gangguan, buiwak. So 55.
Hello guys, good evening. Dumating na kami dito sa bahay. Wala na ko si Alan abutan sa Medina kasi nag-uwi na siya daw. So, sa balingwa na lang ko niya gitagad, ay ilalilin ko niya gihuwat. Nagdunga na din may paguli pagpangas. Ito na sis Iwan, yung ipabili mo nga bahog. Ito ay 12 kilos lang kay pag 66 man ang kilo. Then, isa ka lechon manok. Thank you so much sis. O, ito Timar, ang bigas nga pabigay mo sa amin. Ibigay ito ni Lilin kanina. Pag nandun pa ako sa kanila. Itong bugas at saka isda. 1 kilong bangos. Thank you so much sa Timar. O, lapay pan. Asan pan? Ito sa bag. Apa na siya pan, guys. Ito pa, tinapay. Nagpunta ko sa Hingog kanina, guys, kay ang aming motor malapit nang ma-deposit. Kaya naghiram ako niya timaya-miya ng pira at gibayaran ko kanina. Ug nasulbad akong problema. Ug thank you kayo at timaya-miya sa imong pagpahulam sa ako Ako na nang bayaran pohon pag sahod na. Pag makasahod na. Thank you kayo te sa imong pagpahulam sa ako Daghan kayong salamat. Maraming salamat Ate Mar o Sis Iwan sa inyong i-share na blessing para sa amin. Maraming salamat po talaga. At itong lechon manok, ulam namin sa hapunan. At ito, bukas na to, imarinate to ni Alan, tapos iyatong pritohon bukas. Thank you so much sa inyong lahat. Sige na. Nabulingit ni nagbitbit magugong chinilas ni Mimi manang nabulingit pero hugasan man siya. Ito guys para na bukas, ayan gimarinate ko na siya. Pritohon na bukas guys, dalawa na kabuk. Yung isa na sa ilalim. Ayan. Sarap to bukas guys. Diba? Pakloban pa na. Ito na guys, ready na ang aming hapunan. Si Rilona o si Doydoy wala pa kay nag-charge mo sila Doydoy sa cellphone. So, amo na lang silang sanlan guys. Dali na. Ito na my guys, bye. Sige na, dito na pastor. Ito mo. Ape, Pasingkuran. abay ta. Pinapag-appreciate ka sa Ginoo sa kanang sumasa anak sa Espiritu. Lord, thank you sa blessing na maghatag ka namo. Lord, thank you sa mga blessing na naghatag ka namo nining manok. Amo gisutan ka kay diuna Lord. O thank you so much Lord sa naghatag blessing ka namo sa ugas sa bahog no. Ikaw mag-blessing ng mga tawhana, hatagan mo sila taas na kinabuhi o mag-blessing ko yan silang pangita sa ilang pagdamot. O kami na nga pangayo sa Ginoo sa blessing o grasya diya sa balano naman kamo. Hatagi kami o ibubuk ka namo ang grasya panalangin diya sa imong kitasan. Kaning among pagkaon karong Ginoo, makahatag kanig taas na kinabuhi o magkawalag palatian. Panalanginan mo Ginoo kaning pagkaon, panalanginan mo Ginoo kaning baday o daghikay niini. Kaning tanang Ginoo ang pangayo sa ngalan ni Kristo na among Ginoo. Amen. Panihapon ta guys. Panihapon ta. Ano yung kinahanglan? Panihapon ta Ate Mar. Panihapon ta Sis Iwan. Panihapon Sis Iwan. Thank you so much Iwan sa imong gihatag karamo na sudan no.
Sis Iwan, let's manok. Salamat po, Sis Iwan. Thank you so much. Ako guys. Bakit? Ako. Paborito ni Miming paa. San na nako sila ni Reluna o ni Doy-Doy. Itong paa, paborito ko ni Reluna. Yes. Sampo. Wala. Ito ang sa kanila. Mayroon. Wala, sampot ko. Sampo. Paborito niya lang ng sampot. Ang putipot. Kain tayo ninyong lahat. Lahat. Pati Mars, Sis Ewan, Ma'am Pinay Beauty. Kain tayo ninyong lahat. Madam from Norway. Kain tayo. Sis Bridget. Sis Nicole. Ano? Bakit? Ay. Kumpra. Ay. Ito ka pili na rin. Dapat rin malat? Hapa na rin. Alas 4 medyo na. Hapit alas 5. Nakalko. Sa kadaan. Hindi ang tugon si matong kauban. Alas 2 pa ako nag-chat malat. Nakapit yung Medina guys. Abi na kung napasialan na ito or masibong pamilya ko paingon sa Talisayan. Nagikan sa yung huwag paingon sa Medina, ang pwede kay 20 raman. Nag-multicab ko. Wala may duty na din sa Sabado. Ay, Party mga engineer ka na. nasunod ninyo. Banis. Kasi ba nagparty na nailabunus ka eh. Ako may labon. Ang kabante, buno. Pagdasan niyo. Ito mga special George, tapos nila namin 2 minutes. Dahil nalilakot na karon. Yan. Admin naman awid. Hindi naman engine siya. Nay. Pag may lang din. Kasi, Kanano kanon o?
Ano nga po i-use kaya may karibot? Butch. Ah. Oh, pas. Adi ako. May pagkira mo nakaon ni. Pero paano, hindi ko magkano ang paano ito? Kape. Pwede ko na yung kape. Naka? Ito. Kung ko sa kamay ko. Tubig. Tapos na ko, guys. Salamat, Ate Mar. Salamat, Sis Iwan. Tapos na si Mimi, guys. Mimi, oh. Tapos na ko, guys. Busog na ko, guys. Sa fiesta ilalilin, guys. Dili gini makatabang ni Alan kay ngano. Ikuha mi og kuan. Ikuha mi kusinero o kusinera. To akong agalon sa una nga nurse mo. Handa man siya. Kami may tigluto dito sa iya. Nakaroon kay magpaluto man siya. So, di mi makatabang sa ilalilin sa piyesta. Mother na ito, mother. So, di ka balakan kay nasa Riluna dito magtabang, nasa Santa Mercy, na si Mother Earth. Ay, wala si Mama kay mag-reunion sila. Si Mama o si Ate Mayamiya o si Papa mag-reunion sila. Pero ba sinog mga adlawon si Papa pagluto. Meron niyo ito. Ito nugwan. Thank you so much, Sis Ewan. Thank you so much, Ate Mar. Sige, share mga blessing para sa amin. Thank you so much sa inyong lahat. O shout out, Madam Lalakoko TV. Shout out, Ma'am Pinoy Beauty. O shout out, Manang Marlene. Shout out, Manang Marlene. O shout out, Ma'am Arma Cepeda. Shout out, Ate Gwyn. Shout out Bridget Pantinoples. Shout out Simply Me at 08. Shout out Jolene Abubakar. O shout out Ma'am Nicole Is. Shout out Ma'am Nemia Puentes. O shout out sa inyong lahat-lahat. Shout out Ma'am Nelfa Sarmento. Maraming salamat po sa inyong lahat. Shout out Manang Los. Tapos ako, guys. Marami pong salamat sa inyong mga blessing sa amin. Thank you so much sa blessing. Nahiya naman ako talaga. Pero, blessing man, tanggapin natin. Marami pong salamat sa inyo. So, walang sawa kung salamat sa inyo. Marami pong salamat at malapit na ang Merry Christmas. Thank you sa lahat sa mga hindi nag-skip na aming ads. Maraming salamat po sa inyong lahat-lahat. Ito, ilan ni Doydoy o ni Rilona. So, hindi namin naubos. Ito, mayroong hindi naubos. At
Yan lang kaya yan. Ako muna itong i-ano kay Basing matungkab sa iring. So guys, hanggang dito na lang aming video guys. Thank you so much. At shout out po sa inyong lahat guys. Sana hindi ninyo i-skip ang aming ads. Maraming salamat sa inyong lahat. Hanggang dito na lang ang video guys. Thank you so much. Kami magpaalam na. Bye-bye. Ayan guys, ngayon, namin kain. Salamat Ate Mar. Salamat po sa tanan. Kinsa pa daan nito, Nay?